good morning. So, ito, kagigising lang po natin. Exercise po muna tayo. Dahil hindi naman din po tayo sana mag-exercise. Stretching po muna. Banat-banat lang ng mga buto. So, ayan. Para hindi maglagutukan. Hindi tayo ma-injured. Konting stretching. Ang hirap ko ngayon pa lang tayo nag-exercise. So ngayon, sa arms ko muna tayo sa ating ano nga ba to? Sa ating brasong boxing hero, no? So ito muna tayo. Crossover natin, no? Arm crossover. Ito 20 lang po muna ako, ha? Kasi baka mabigla yung ating katawan. Mabigla yung katawan ko sa exercise. Baka sumakit ko yung katawan ko. Tricep press po tayo. Nagpo-bomba. Parang nagpo-bomba lang nung nakatalikod. Bobomba sa poso. Katalikod. Wow. Sa press po tayo, no? Ay, tingnan nyo guys. Lumiguyit talaga dito yung ano, yung ngalay. Napo tayo sa C rotation. Bukas po baka gawin ko pong 30 naman. Tapos yung ating pound down, parang lilipad po tayo guys. Yan. Pinagtatawanan pa ako ng mga bata nito pag ako'y nakikita nilang nagaganito. At para daw akong lumilipad. Hindi ko robot. Para daw akong robot. Magising na po sila. Narinig ako. Yan, narinig ko po, lumalagotok po yung buto ko. Kaya dahan-dahan lang po, ha. Ma-injured tayo. So, dahan-dahan lang. Kakangalay sa braso. Ay, guys. Sige, dyan po muna tayo magpo-focus ngayon. So, tapos lang po tayo sa ating braso. Stretching po tayo ulit. Bend. Side bend. Nakantok pa. Sarap pa matulog. Kasi malamig ang panahon. Tapos ang ating torso twist. 4, 5, 14,
hot. 2, 3, 4, 5, 6. So, dahan-dahan po muna. Ano yung a bike? 1. Tingnan na. Kick. Yes, guys. Last. Kaya. Ay. Kapagod guys. Pahingal. So yan guys. Hiningal po tayo dun ha. Exercise pa more. Oh, challenge pa more. Gusto pa, ayaw na. Ay nako. Pang first week pa lang po yan guys ha. Yan pa lang ating nagagawa for 2 days. Hello guys. Kain po tayo. So ayan. Wala mo ng rice si Inday, no? Kasi diet. Diet para mawalang bilbil. So ito guys. Tsaa po muna ako naman. Tapos gulay. Gulay po muna tayo. So, kasi kailangan din po naman natin ng masustansya na kakainin para sa ating katawan. So, gulay po muna tayo. Yeah, it has some healthy benefits daw, sabi ng aking baby. Laki ng subo. Yung corn. Masasanay din naman po ang katawan natin. Tapos meron din ako guys pandesal. Kapag magutom. O ayan, pandesal. So dahan-dahan. Kasi hindi naman po sanay ang katawan natin na walang kain, di ba po? Pag nagda-diet, hindi naman kailangan ng walang kain eh. May kain syempre. Baka bigla ka na lang mag-collapse dyan. Biglang bumaba ang sugar mo. Hypoglycemia ka. Bumaba ng sugar. Meron din po pala ako dito ng luncheon meat. So, ayan. Kailangan daw po kasi dahan-dahan lang ang pagkain mo. Hindi yung subo palagi. Hindi daw po kasi dapat yung mabilisang subo. Kasi mamaya sasandok ka na naman. So, dahan-dahan lang ang process. Katulad nito. Nagdadaldal ako. Tapos, dahan-dahan lang din po ang subo ko. So, mabilis mabusog.